Ang Ambuklao Dam ay bahagi ng isang hydroelectric facility sa Barangay Ambuklao, Bukod, sa lalawigan ng Benguet. Itinayo noong 1950s upang magbigay ng enerhiya sa Luzon at siya rin magsisilbing pangontrol ng baha. Ito ang pinakamalaki at pinakamataas na dam noon sa Silangang Asya. Ang pangunahing pinagmumulan ng tubig nito ay nagmumula sa Agno River na mula pa sa Mount Data. Ngayon ay hindi na lamang ito basta isang planta ng kuryente dahil ang Ambuklao Dam ay isa na ring tourist spot na dinarayo nating mga biyahero para masilayan ang tunay nitong kagandahan at makapagpaginhawa ng ating isipan. Sa videong ito ay ating bibisitahin ang nasabing dam at maliligo rin tayo sa isang tagong ilog na kumokonekta sa Agno River. Tara mga biyahero at sabay-sabay nating libutin at silipin ang mga pinakatinatagong yaman ng Pilipinas. Isang mapagpalang umaga mga biyahero at welcome back sa ating YouTube channel. Nandito tayo ngayon sa may lungsod ng Baguio. Ang ganda ng sunrise oh. Kakaiba ngayon oh. Wow. Nababalutan kami ng fog ngayon. Sobrang kapal ng fog. At mag-aalas 6 ng umaga. Ayan, makikita nyo naman kung gaano kakapal yung fog dito sa lungsod ng Baguio. So pupunta tayo ngayon dito sa may Bukod at sisilipin ulit natin yung kanilang ilog na napakalinis na ilog dito sa may Bukod. So babiyahe lang tayo mahigit isang oras para marating yung Bukod Benguet mula dito sa lungsod ng Baguio. Ayan, dito nagki-clear na pala dito. Ganda. So tara, samahan nyo ulit kami sa isa na namang panibagong adventure at mag-enjoy tayong lahat. Let's go! Alright, so mga biyahero, nandito tayo ngayon sa may Ambyong. Yan, makakasama natin ngayon mga biyahero, sila Mark at saka si Michael. Yan yung nasa harap natin, yung naka-Aerox. At tatlo lang kami na bibiyahe ngayon. So dito na kami dumaan ngayon sa may Ambyong. At pupunta kami ng Tip Top. Rough road. Off-road. Alright, so nandito na kami ngayon sa may Tip Top. Makikita nyo dito yung palaging tinatambayan ng mga riders kapag gusto nila ng view. And meron mga sea of clouds din dito kapag umaga, kapag medyo maaga-aga tayo. Ayan. So malapit-lapit na tayo doon sa may papunta ng Bukod. So BBM daw. Kaalaan ka dato. I went down there. Thank you, sir. She wanted to be by her relatives, not her mom and dad, because she's from Samara. But anyway, they started asking them for money and stuff like that. Alright, so tumigil lang tayo dito mga bero, dito sa may Arteo store. Kape lang tayo. Ayan. Michael, si Mark. Kape tayo.
Stop over. Ayos din dito. May plako. Tudamon. So, meron ditong kainan kaso sarado pa ngayon. Kaya kakape lang muna kami. Ito yung kanilang menu. Lechon rice. Nice. Okay, so nandito tayo ngayon sa may To The Moon. Nagkape lang tayo. Tapos maganda yung view kasi dito banda. So yung To The Moon na to matatagpuan nyo dito sa may Itogon Benguet. So along the highway lang siya ng Nueva Vizcaya to Baguio Road. So maraming salamat nga rin pala. Shoutout kay Sir Glenford Daos at sa Baguio Kicks Apparel and Accessories para sa bag na binigay nila sa atin. So meron tayong magagamit sa mga travels natin. Ayan, like backpack. At magagamit natin ito pag nag-out of town tayo. Lagyan natin dito yung madamit natin. Ayan. So, yun ulit. Maraming salamat kay Sir Glenford Daos. So, alis na tayo dito sa may Arteo Store. Dito sa may Piday, Barangay, Luwakan, Itogon, Benguet. Yan na, solid. Yan yung bundok na matatanaw nyo dito sa kalsada ng Nueva Vizcaya to Baguio Road. Solid. Napakaganda ng kabundukan na matatanaw nyo dito. Malapit na tayo sa may Bukod Benguet at halfway na tayo para marating yung Ambuklaw Dam. So doon tayo sa baba banda. Bago mag-Ambuklaw Dam, merong tayong ilog na makikita doon. Nice. Ito, ang ganda. Andito pa rin tayo sa may Benguet to Nueva Vizcaya Road at konting minuto na lang maabot na natin yung Ambuklaw Dam. So stop over lang tayo sa Ambuklaw Dam tapos pupunta tayo dun sa may Agno River, sa baba niya lang mismo. Alright, nakapasok na tayo dito sa may Bukod. Ito yung Bukod Benguet.
Ayan, ito na yung Adonat Bridge. So, yung pababa na yan na nakikita nyo, yan yung papunta dun sa may Banao Lake. Na-feature na rin natin yung lake na yan, and marami rin pumupuntang turista dyan. Yun yung pinaka newest attraction na makikita nyo dito sa may Bukod Benguet. Ayan, maraming makikita nyo nakaturista, mga nakasasakyan. Ito yung pababa dyan sa may Banao Lake or Banao Lake. Ayun, nakikita nyo, nakikita dito yung lake mismo doon banda. Wow, andito tayo ngayon sa may Sitio Banao, Bukod Benguet. Andito pa rin sa may Benguet to Nueva Vizcaya Road. At mula dito mga behero, matatanaw natin yung Agno River. So yung Agno River, yun yung kumokonekta doon sa may Banao Lake, papunta doon. Ayan, dyan banda sa baba. May ginawa sila dyan na camping site na pwede nyong pagstayhan. Dito banda sa baba. Ayan o. Yan. Dito yung babaan. May mga kubo, tapos meron ding balsa doon. Doon tayo pupunta sa ilog na yon, yung connection na maliit na ilog na yon. Ito yung ilog na kumokonekta doon sa may Ambuklaw Dam. So check muna natin yung Ambuklaw Dam bago tayo pumunta doon sa ilog. Yan yung bridge na pupunta natin mamaya. Dito tayo ngayon sa may Ambuklaw. Meron din yung kalsada na yon doon sa taas banda. May papasok din doon ng Ambuklaw Dam. Kaso, ginagawa pa yon, so under renovation. Ito yung isang kalsada naman na before ng bridge, left side kayo. Ito yon. Dito sa may Bukod Benguet. Maganda rin pala dito. Ngayon lang ako nakapasok dito actually. Ito yung elementary school. Ang ganda ng puno. Ang ganda ng puno. Hindi ko alam kung orange or red yan. Colorblind ba ako? So left tayo dito. Ito yung barangay hall dito sa may Bukod Benguet. Wow, ang ganda pala dito. Ang ganda rin pala ng kalsada dito. Ayan o.
Ganda ng puno na to. Hindi ko lang kasi alam kung anong kulay niyan eh. Parang red eh. Red na may pagka-orange. Wow. Solid na. Dito palang panalo na eh. Oh. Ganda. Andun yung damo sa taas. Ayan. Kikita nyo yung lagusan ng tubig. Nice. Wow, ito may mga agoho tree oh. Ito yung hydroelectric power plant nila. Gandang ganda. Solid to. Parang nasa ibang bansa yung taasan na to. Wow. Ang lalaki ng bato. Wow. Alright, touchdown tayo dito sa may Ambuklaw Dam. At makalipas nga ang mahigit isang oras na biyahe mga biyahero mula Baguio, ay mararating na natin itong Bukod Benguet Ambuklaw Dam. Ayan o. Maganda dun, oh. Kaya tayo. Alright, so tapos na tayo dito sa may Ambuklaw Dam mga behero. Meron tayong mga na-meet na mga grupo ng kabataan na naglalaro dyan. Shoutout sa inyo. And salamat at nakilinong kami dyan sa likod ng truck. Sobrang init dito. Pababa na kami. So punta na tayo ng ilog dito sa may yung ilog na kokonekta dun sa may Agno River. So maliligo tayo. Dito tayo ngayon sa may Ambuklaw Dam, yung parang access road to eh. Kasi yung main road sarado, ginagawa nila.
Ganda rin dito. Ngayon lang ako nakadaan dito. Ito naman yung hydroelectric power plant nila. Yan. So yan, mga ilang minuto mula doon sa may Ambuklaw Dam ay mararating natin itong bridge. So bibili lang tayo dito sa store para meron tayong inumin tsaka merienda doon sa may sa may ilog kung saan tayo maliligo. Diyan na banda yung bridge. So bili lang tayo saglit. Okay, so mga behero, nakabili na tayo ng ating inumin tsaka pagkain. Daan na tayo dito sa may tulay. Tapos dyan sa baba meron dyang secret na parking area. So pwede kayo mag-park dyan, 20 pesos ang isa. Tingnan natin ako meron pa rin. Ito yung Ambuklaw Bypass Bridge. Ayos. Dito, ito, yung gate na to na nakikita nyo, meron dyan. Diretso nyo lang, may parking area dyan. Dito, pwede kayo mag-park dyan. Ayan. Kikita nyo dito si Uncle. Park lang tayo. Sana meron siya. So ito na yung parking area dito mga behero, dito sa may baba ng bridge ng Bukod Benguet. Bali 30 pesos each ang motor. So dito pwede kayo mag-park tapos bago kayo pupunta dun sa may ilog. So hanapin lang natin si Uncle. Alright, so mga behero, dito tayo nag-park banda. So punta na tayo dun sa may ilog. Tataas ulit tayo dito sa may gate. Ayan. Okay, ito yung bridge Mabero. Tapos after nyan, ito na yung pababa. So mga after ilang minutes mga behero, mararating natin tong tulay. So sabi dito, public advisory, this area is not allowed for picnic activities. Everyone is not allowed to attempt and cross beyond this point. So silip lang natin. Okay, so mga behero, hindi na lang tayo magka-cross dito sa tulay kasi sarado na doon banda sa dati nating pinapasukan. So dito na lang tayo sa may maliit na daan dito. Lulublob lang tayo saglit. Hindi man tayo masyado mag-stay. Natin yung mga bata mga behero, sabi nila pwede naman daw maligo dito, huwag ka lang magka-cross dun banda dito, hindi na tayo pwedeng pumunta dyan, dito na lang tayo maligo banda. Maganda pa rin, malinis pa rin yung tubig. Yan, so nakahanap na tayong spot natin. Dyan lang yung tulay, mga ilang metro lang, may maliliman tayo dito. So ligo lang tayo tapos alis.